Welcome po sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Gusto mo bang mag-apply ng bonus? Gusto mo bang makatanggap ng ayuto? Gusto mo rin ba na maka-avail ng iba't ibang mga benefits? Ano ba yung document na laging hinihingi, na laging kailangan, at yun din ang laging batayan kung ikaw ba ay qualified o hindi? Wala pong iba kundi yung ise. Madami pong mga bonus ang lumabas ano po, sari-saring mga ayuto ang uh, binibigay po ng Italian government. Pero kahit isa, wala ka namang na-applyan. Paano ka makakapag-apply? Eh, wala ka namang ise. Paano ka magkakamayroon? Eh, hindi mo naman alam kung ano ba yung ise, kung paano ba makakakuha po niyan. If meron ka namang ise, masyado namang mataas. Kaya hindi ka rin ma-qualify. So, munood ka lang. Dahil sa vlog na to, pag-uusapan natin all about ECE. Bibigyan ko rin ikaw ng tips, mga strategies kung paano mapapababa ang ECE na yan. Don't worry, easy lang ang kumuha ng ECE. Ang ECE po ay isang indicator na nagsisilbing sukatan ng income ng isang pamilya. Ito rin po ang uh, nagsasabi kung ikaw ba ay uh, makaka-access doon sa iba't ibang bonuses ayuto, at sa mga benefits na ibinibigay po ng gobyerno. ISE stands for Indicatore Situazione Economica Equivalente. At SIMS po, nagkakalikulate po nito base po doon sa Reddit Imobilyari at Imobilyari. Ang mga pamilya po na may mga anak po at lalo na nag-aaral po dito sa Italia, pamilyar na po sila po dito sa ISE. Kasi ito po yung laging kailangan para doon po sa Mensi Escolastiche, doon po sa mga bonus tungkol sa school needs, sports, at ngayon po sa iba't ibang bonus na lumalabas. Laging easy pa rin ang kailangan at ang batayan. Kahit po doon sa ready to di chita dinansa, ang easy rin po ang pangunahing kailangan. So ganun po pala kaimportante ang easy po na yan. So saan naman yan pwedeng makuha? Pwede nyo po yung i-request sa mga offices ng kumune kung saan ikaw ay residente doon. Pwede rin humingi ng assistance sa mga CAF nato at ngayon po pwede na rin po yung gawin i-process sa website ni IMSS basta kailangan lang ng speed. Ito po ay nire-renew every year. So kung halimbawa nakapag-process uh, ka nito, meron ka na ng January 2020, ibig sabihin valid yan hanggang December 31, 2020. So, ibig sabihin din, next year, kailangan mag-renew ka, mag-process ka ulit. Ngayon, kung halimbawa naman na uh, ngayon ka palang mag-apply, let's say uh, September, So ang validity na lang yan ay hanggang December 31, 2020. At kung kailangan mo ulit yan next year, magre-renew ka ulit, magpa-process ka ulit. Papano kung halimbawa ay October naman o November ako mag-apply, pwede rin ba? Pwede rin po kasi ito naman ay depende sa iyo kung kailan mo gustong i-process, depende din kung kailan mo kailangan. Basta within the same year. Take note lang po ha, kailangan ng around the 10 working days ni IMSS para po ma-process ang ise. Sunod naman na tanong, ano yung mga documents na kailangan para po dito? Regardless kung saan ka magpapagawa, saan ka magpapa-assist, halimbawa, punta ka ng CAF o Patronato, punta ka sa Komune o kaya sa website ni IMSS, dapat mag-present ka ng DSU. Yung pong DSU, ibig sabihin ay Dikiarazione Sustitutiva Unica na kung saan para naman ma-present mo yung DSU, ito yung mga documents na kailangan. Una, yung personal documents noong rekidente o kaya noong dikiyarante. Ganun din, kasama yung lahat ng kodice fiskale ng buong nukleo familiar niya. Sunod naman po yung estrato konto at sa media na kung saan ito po ay makukuha doon sa bangko mo. Kung saan ka may konto Kung halimbawa na dalawang iyong konto, doon sa parehong bangko na yon kukuha kanyan. Ganun din, lahat ng member ng iyong Nucleo familiare, kung meron kayong tigitigisan ng mga konto, lahat din ay kukuhanan mo po niyan. At yan po ay 2 years backwards. Ibig kung ngayon taon na to 2020 ka mag apply ng ISE, ang ipipresent mo na documents para po yan ay yung taong 2018. Next naman po, yung ready to ng lahat ng members ng Nucleo Familiare. Ito po ay ganun din, 2 years backwards din. So, ibig sabihin, kung 2020 yung ihingin mo na ise, ang ipipresent mo na kinita mo ay noong 2018. Kasama din yung targa ng kotse, kung halimbawa pong meron po kayo sasakyan, meron din yung documents regarding sa loan. Halimbawa kayo ay merong mga loan. Additional info po, marami pong iba't ibang klase ng ISE. May tinatawag na ISE standard. Ito po yung ginagamit para po sa lahat ng mga kailangan, mga bonuses na ina-applyan. Meron din pong ISE socio Sanitario. Yun naman po ay kailangan doon sa mga asistensa para sa mga PWD. May tinatawag din na ISE Universitaria. Para naman po yan doon sa mga estudyante na hindi nakatira kasama ng kanilang magulang at walang relito. At ganoon din po, marami po pong iba't ibang klase ng ise. I-check nyo lang po yung website ni Is, Nandun po yung list ng iba't iba pong klase ng ise. Sunod naman po, maaari po nyo isipin o sabihin na masyado kasing mataas ang aking ise. Kaya hindi rin ako maka-avail. Hindi rin ako maka-qualify sa mga bonus na yan. Kahit gusto ko o kahit na kailangan ko talaga ng tulong. Ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung ano po inyong gagawin kasi may paraan para yan po ay mapababa. Dalawang bagay lang po ang pwede natin gawin. It's either magdadagdag ka o kaya naman ay magbabawas ka. O, okay, explain ko po sa inyo ha. Ang isa po sa major factors ng easy calculation ay yung reddito ng buog nung cleofamilyare. Kaya ibig sabihin, pag tumaas ang reddito, tataas din ang easy. Kaya po, kung halimbawa na meron kayong anak na majorene na, nagtatrabaho na, pero hindi mo kasama sa bahay, ibig sabihin, iba ang kanyang residensa pwede mo siyang tanggalin doon sa iyong nucleo familiare para mabawasan yung ready to familiare nyo. In that way, bababa din ang iyong ise. Take note lang po ha, dapat yung anak mo po na yan ay over 26 years old na at hindi mo kariko. Ganon din para po doon sa mga dating mag-asawa. Ibig sabihin po, Uh, separated o kaya naman ay naging divorced na, siyempre iba na po kayo ng residensya. So pwede mo rin siyang bawasin o tanggalin doon sa iyong nucleo familyare. Yung isang way naman kabaliktaran, magdadagdag ka naman. Ano naman po ang ibig sabihin po niyon at saka paano? So ngayon naman po, magdadagdag ka naman ng isang tao para doon sa iyong nucleo familyare. Yung tao na 'yon sabihin dapat nakatira sa iyo, pareho kayo ng residensya. Dapat ay hindi mo yan anak, hindi mo yan asawa, hindi mo yan kamag-anak. Ibig sabihin, ibang tao dapat siya. At ang importante po, syempre dapat wala siyang ready to. Kaya ang mangyayari po, madadagdagan yung member ng iyong nuclear familiare, pero hindi naman madadagdagan ang iyong ready to. Kaya ang ibig sabihin po noon, ang magiging effect, bababa ang iyong pong ise. So ayun po ha, yun po yung mga tips ko po na naibigay po sa inyo. Ay, sabi nga po ay, kayo na ang bahalang pumili kung ano ba yung swak sa inyong sitwasyon. So that's all po sa vlog po na to. Thank you for watching. Shout out sa yo. Karen Grace Marasigan. Ganon din sa iyo, Lynn Habab. At para naman sa ating comment of the day, galing po yan kay KJ Christine. Salamat sa iyong comment. Salamat din sa pag-subscribe mo sa aking channel. If ever po, hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel, sana mag-subscribe ka. I-hit mo na din yung notification bell para lagi kang magiging updated. Please visit, like and follow my Facebook page, Chad Will Guide. At ang aking pong lagi ding request sa inyo, sana po ay ma-share nyo sa ating mga kababayan, sa inyong mga kakilala, mga kaibigan, ang aking pong mga videos, ang aking pong channel at ang aking pong page. Kung halimbawa po, meron kayong clarifications Meron po kayong gustong itanong, meron po kayong gustong idagdag, sana po ay mag-comment po kayo sa baba. At huwag nyo rin pong kalimutan na i-hit ang thumbs up sa akin pong vlog po na to. Kwesto ay tuto, once again, this is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!